mga ka-vlogs, nag-isa tayo ng bawang at saka sibuyas at saka nilagyan natin ng kamatis, nahuli lang yung medyo at ilalagay na natin tong in-steam kong talong. Ibang version naman tong mga ka-vlogs. Ayan, talong siya. Yung talong in-steam ko lang yun mga ka-vlogs, and then sinap ko siya. Igisa natin ng kaunti at lalagay na natin yung itlog. Ibang version naman itong mga ka-vlogs ng tawag nun. Yung itlog na may. Yan. Gisa-gisa muna natin to. Tapos lagay na natin yung itlog. Nako, napakasarap nito mga ka-vlogs. Napaparami naman ang kain nito. Yan, breakfast po yan ng anak ko. Hindi lang ako sure kung kakain siya. Pero at least, tinatry natin mga ka-vlogs para kumain ng ating mga anak ng gulay. So, good morning mga ka-vlogs. Ilalagay na natin tong itlog. Yan. Parang torta lang naman itong mga ka-vlogs. Ibang klase lang yung pagkagawa. Ayan. Kasi madalas ang tortang talong mga ka-vlogs yung akong ginagawa. May version nga ako doon sa YouTube ko. Yung ano ko doon, iniihaw ko muna tapos binabalatan. So ito naman mga ka-vlogs, in-steam ko muna yung talong. And then, yan. Lakas-lakas natin ang apoy. Yan mga ka-vlogs, so mukhang masarap to. Ayan. Yun mga ka-vlogs. Good morning. Have a nice day. Sa mga papasok ng work, ingat po tayo. It's Friday mga ka-vlogs. So weekend na naman mga ka-vlogs. So last day ngayon, matraffic. Kaya ingat-ingat po tayo lagi mga ka-vlogs. Yan. Ito na yun mga ka-vlogs, oh. Wow, parang pizza. Ano lang yan, steady lang yan mga ka-vlogs. Sayang itlog, mayroon pang natira. Ayan. Sige mga ka-vlogs, okay na to. Good morning. Have a nice day mga ka-vlogs. Don't forget pala mga ka-vlogs, subscribe my channel, Edmar TV, and my YouTube channel. Okay, bye-bye.